mo bang malaman kung paano tuloy? Kung ang sagot mo ay oo, watch my tutorials kung paano harap in dark mode, see Facebook, and let's go! So, first step natin is nakikita nyo yung Facebook app. So, ayan, yan itong Facebook app na yan. So, click lang natin, then acting goes. So, ang gagawin natin dyan is uninstall natin siya. Uninstall. So, after niya ma-uninstall, di wala na siya. Punta tayo kay Google o kaya naman kay Google Chrome. So, dito ako kay Google. Then, i-enter lang natin yung link na ilalagay ko sa description box. So, ayun yun. Then, search. Search natin. So, ayun na guys. Nababasa nyo. Dark Facebook. So, i-click natin siya ulit. Click. Ayan na. After niya ma-click is download. Okay natin siya. Okay. So, i-wait lang natin siyang ma-download. Back tayo again. Back. So, back na tayo. May times na yung download is nag-notify siya dito sa taas. Pero minsan hindi naman. Kaya punta na lang tayo sa File Manager. File Manager. Mabag na sa File Manager ko sa APK. APK. So, ayan na guys. Meron akong 5. Kaka-download na download. May 5 na guys. So, click na natin isa dyan. So, ayan na. Hintayin lang natin siya. Do you want to install this application? It does not require any special account. Siyempre, install natin siya. Few inches later. So medyo bagal siya guys. Hintayin lang natin. Tagal. 3:28 a.m. 1 eternity later. Ayun na, up-install na daw. So, i-open natin siya. So, ayan na guys. Kung nakikita nyo is naka-dark na talaga siya, diba? So, tingnan natin kung magda-dark mode yung sa loob niya. So, enter ko lang yung, syempre, yung number ko. Then, may password. So, ayan na. Dark mode na siya, guys. Dark mode. So, bakit sa web ko? Dark mode. O, diba? Naka-dark siya, guys. So, ganun yung kadali kung paano mag-dark mode ng Facebook. Sana is na gets niya siya naunawaan niyo yung so ayun na nga guys yung next steps na paano mag-dark mode si Facebook. Sana nagustuhan niyo ito. Just click the subscribe button and click the notification bell